Dahil gusto ni Otep na maranasan ang pag-unbox. Tapos, syempre, si Mami, hindi naman yun kasama sa budget. Ayan, gumawa ako ng paraan. Umorder na lang ako kay Aling Kuring. Sa tindahan ni Aling Kuring, yung kapitbahay namin. Hindi yung si Aling Kuring na may-ari nito, ha? Si Aling Kuring. Pinsan niya yon. Hello? Ang halaga ng box na i-open namin ay magkano? 100? 100 pesos. 100 pesos lang ito. Tapos, hala, grabe si Aling Kuring. Binalot. Pero tingnan nyo naman yung pambalot. Libre talaga, as in. At sa dyaryo na nga, libre pa. Pambihira talaga to si Aling Kuring eh. Okay, simulan na natin. Dudukot si Otep. Siya yung kukuha sa box. Daran, dadan, dadan, dadan. Don't look. First item sa laman ng box ni Aling Kuring. Wow! Cairo! Actually, meron itong kapartner. Ewan ko kay Aling Kuring kung nilagay niya dito yung kapartner. Kasi meron itong kwento. Ito. Kasi nung mga elementary days namin, ang corn bits at saka ang Hyro, ito yung isa sa mga pangarap ng mga estudyante. Noon gusto ko talaga mabunot ako sa Christmas party ng teacher namin. Nung grade 5 ako, aba, nabunot ako ng teacher namin. Tapos anak, ang regalo niya sa akin, isang corn bits at saka isang Hyro. Sobrang saya ng buhay ko. Pero ito, alam mo na lasa, di ba? Yes. Okay, next item. Buksan. Ay, sinisilip mo. Don't look. Don't look. This one. Carly Tops. Ito yung mga favorite namin noon na tsokolate. Bata pa lang ako, meron ng ganito. Ang mahal-mahal nito nung araw. Hindi halos kami makabili. Tapos, sobrang ligaya mo na talaga kapag mayroong ganito. Listen to me. Kinukwento ni Mami lahat ng childhood, ano. Itabi mo yan dyan, yung ating mga... Itabi mo yan dyan. Itabi mo dito. Snooze fest. Okay? Next item. Don't look. Close your eyes. Candy na white rabbit. Nakaalam to ng mga batang 80s and 90s. Ito ang favorite naming candy. Tapos noon meron pang lumabas na variety nito na kinakain ultimo yung paper sa loob. Yung kasi ito, hindi kinakain to. Dati may lumabas na kinakain yung paper na ganyan. Lahat kakainin mo. Tapos ako noon, nakabili ng ganito. Kala ko kinakain din to. Hanggang sa nabulunan ako. Kasi akala ko kinakain. Alam mo na lasa na to, di ba? Yeah. Kasi kinain mo na yung ibang laman ng box. What? Don't say it! Don't say it! Okay, next. Wow! Ito ang favorite namin bago pa nagkaroon ng ibang klaseng mani. Ito talaga yung favorite namin nung araw na pagkamahal-mahal na ang hirap-hirap bilhin. Samantalang ang aming baon dati ay piso lang, anak. Piso lang. Kaya ito, nabibili ko naman to kasi parang 25 to noon or 50. Okay. Okay, next item. Diba? Nakikita mo? Nakakatuwa naman si Aling Kuring nga. Wala na yan. Ano na, tapos na yan. Iba. Wow! Isa pa to. Matagal na rin to na mahal-mahal ng mga batang 80s and 90s. Next item. Yay! Ano to? Ano to? Wow! Napaka-thoughtful naman ni Aling Kuring. Nilagyan pa talaga kami ng Mikmik! Pero ito, talagang pina-experience ko talaga to sa kanya, ang Mikmik. Ano nga ang tagline ng Mikmik? Makakaubos sa sarap. Ano? Laksan mo. Nakakaubos sa sarap? Mauubo ka sa sarap. Talaga namang nagkanda ubo siya. Pero ito, mga batang 90s, high school na ako noon, nung nauso tong Mikmik. The other one. Next. Sige. Kapalang, don't look.
this. I want to eat it. Gusto niya nang kainin kasi na-experience niya na kung ano ang lasa na to. Pero hindi niya alam na bata pa lang ako, kumakain na ako ng choknat. At sinabi ko. Next! Konti na lang. Ano ba yan? 100 pesos ba itong laman ng box ni Aling Kuring? O ano yan? Ipakita mo nga yan. Tinin! Ano to? Sinong mga nakakaalala? May nakakaalala pa kaya na to? Ito ang plastic balloon. Noon kahit wala akong makain, basta meron akong plastic balloon, tapos sasabihin ng nanay ko sa niya, yan na lang ang ulamin mo! Yan ang merienda mo! Plastic balloon! Pero ito, hindi niya pa na-experience. Na-experience mo na ba? Yes. Naka-experience ka na ng plastic balloon? Diba? Bata pa lang ako noon, ito, 2.25. Kaya, sobrang cheap niya naman. Pero, sobrang enjoy kasi palakihan kayo ng plastic balloon, tapos mayroong mga bully na classmates, igagano niya sa mukha mo yung sobrang laki mo ng, siyempre wala kang gagawin, kundi ang ngumawa sa galit. Dahil napalaki mo na, tapos pinutok naman sa mukha mo pa. Okay, last one. Ito talaga isang, ito, ibibigay ko na lang sa'yo. Ano kaya ito? Siyempre, posporo. Sinamahan pa talaga ni Aling Kuring ng posporo. Oh my goodness. Sige, buksan mo kung anong secret ng posporo na yan. Kasama sa childhood ni Mami at ni Daddy yan. How do I open this? Ipo-push mo, anak. Push. Sige. Wait. Wala kasi walang makita siguro si Aling Kuring na totoong spider. Ano ba yan? Grabe naman si Aling Kuring. Sa bagay, di ba, noon, bawat bata ay may dalang kahon ng posporo, hindi dahil may laman ng palito, kundi may laman ng mga gagamba. Para saan? Para pang sabong ng gagamba. O, di ba? O, ano naman ang masasabi mo sa childhood ni Mami? Hindi tayo nag-unbox ng mamahalin, pero na-unbox naman yung childhood memories ni Mami and ni Daddy. O, ano masasabi mo sa childhood namin? It is very good. Ha? Sobrang galing! Sobrang galing. Kung halimbawa bibigyan ka ng chance to choose, anong gusto mo? Yung childhood namin o yung childhood mo? Okay, hindi niya masabi kasi sigurado ang pipiliin niya pa rin ay ang kanyang childhood na maraming mga gadgets. Pero, hindi masama na i-share din natin sa ating mga anak o sa mga kabataan ngayon kung ano yung pinagdaanan natin noong araw. Mga batang 80s and batang 90s na sobrang saya. Hindi lang nila alam kung gaano kasaya. Pero, may mga pagkain pa, katulad ng mga ito, may mga pagkain pa na pwede nating ipaalala sa kanila o ipaalam sa kanila kung gaano kasaya ang ating kabataan. Yun lang! Bye-bye!